guys, may buntag karon padong sa mi sa work and para ko ani palit og milk. So padong nami guys, so naginom na sa tag kape para ko ang pagutang na ligo. So mga 5 minutes adto na sa mi. Bye-bye. So guys, ngayong hapon, ato ni sa Top Hill. Mangita mi dito. asa may makakaon. So, pag-out na mo sa trabaho, iya kong giatas kay ato ko na mi Top Hill. Iya ko i-treat. So, let's go. Guys, naabot na midri guys. Nami sa top. Kat the sunset, no? Sa medyo namin diri sa Popo. Ha? Ha? Ay, sana diri sa Kumba Heaven gini. Kumba Heaven din. Na years lechon. So, nindot sila guys, kibilag na sa support ko. Nara sa pagod. Kung sa may mga ganun.
permit na yung table kay medyo dool-dool na rin sa kuwan. Yan na yung ito dito sa Pikas. So, transfer me kain, ha? Doon ka time lapse na. Ha? Time lapse na. Transfer me lang yung table guys kay ngit-ngit dito yung nga rin hayag. So, kulit na kayo ng food dito guys kay medyo barato na. Paano ba siya? Kaya, guys, sama namin eat guys. Siya guys, inaw na nasa siya ning mango shake. Shake ba na? So, tanawa mong food guys, oh. Sinaw kayo. Kuha siya dito to. Wala gigutom kay na pa extra rice. Namin dito sa guys, Mac View, air piston, Heaven. Oh, there's a Mac View.